Wala nang intro-intro. Ang sabi ni Mamang, tapos na sila para sa gabing yun. Pasok na sila sa loob. Naiwan ni Mamang yung bangkito niya sa labas. Yung lola ko, lumabas para kunin yon. Pag-angat niya ng bangkito, may narinig siya sa puno na, "Psst! Psst! Halika! Halika!" Paglingon ng lola ko, yung matandang nakita niya noon sa tawid ilog na may mahabang puting buhok, yung nakakatakot yung itsura. Nakatago yun sa likod ng puno habang tumatawa-tawa ito na parang may sapak sa utak. Agad-agad tumakbo yung lola ko sa loob kasi takot siya. Sinabi niya sa tatay niya yung nakita niya sa labas ng bahay nila. Pagsipat nila, wala naman silang nakita. Ang sabi ni Tatay Dadoy, "Puro ganyan lang yung mga yan. Huwag niyo nang pansinin." Matapos yan ay sinarado na nila yung pintuan. Tuwang-tuwa yung mag-anak kasi andun na si Tatay Dadoy at nandun na din yung tatay ng lola ko. Nagtatakang tanong ng nanay ng lola ko sa asawa niya kung bakit naman 10 oras sila ng gabi pumunta. Dapat nung umaga pa lang pumunta na sila. Ang ginawa ng tatay ng lola ko, nginuso niya si Tatay Dadoy. Maya-maya pa, biglang pumitik si Mamang. Ang wika nito sa kanila, "Nako, sandali lang. Sa kwarto na muna ako. Bukas na tayo mag-usap-usap." Hinayaan na lang nila yung matanda. Mukhang pagod na pagod eh. Nung sila-sila na lang yung nasa labas, ang sabi ni Tatay Dadoy, matulog na yung mga bata. Mamaya din magpapahinga na sila. Naglatag lang sa gilid ng banig yung lola ko. Tapos tabi-tabi sila nila Tatay Fernando at Nining. Yung dalawa, bagsak kaagad. Gusto na ding matulog ng lola ko noong mga oras na yon. Kaso, hindi siya makatulog eh. Hindi niya kasi makalimutan yung mukha nung matandang yon. Parang nasa loob ng isipan niya. Yun bang nilalason yung utak niya? Yung pakiramdam niya nun, nakapikit. Tapos parang may nakatitig. Partida, andun pa sila Tatay Dadoy nun. Kasama niya sa loob ng bahay. Pero grabeng takot yung binibigay sa kanya nung matanda. Gawa ng hindi siya makatulog, naririnig niya yung usapan nila. Narinig niya sa kwento na isang gabi nung nasa bukid si Raway pa sila Tatay Dadoy, nakita ng tatay ni Henry na naglalakad ito papunta doon sa ilog. Yung ilog na kinukuhanan nila ng ulang, kung naalala niyo yung kwento na yon. Anong oras na nun? 10 oras na ng gabi. Sinundan niya si Tatay Dadoy. Baka kasi mapano eh. Habang sinusundan niya, nakikita-kita niya pa yon. Pero pagpasok nito sa mga puno, bigla na lang nawala. Nagmamadaling tumakbo itong tatay ni Henry para sundan si Tatay Dadoy. Hanggang sa merong kumalabit sa likod niya. Grabeng kilabot ang naramdaman niya nun. Tapos yung pakiramdam pa ng kalabit sa kanya, sobrang lamig nung daliri. Tapos yung mga paa niya, parang biglang nagmanhid. Dahan-dahan niyang nilingon para tingnan kung sino o kung ano yon. Kasi malabong si Tatay Dado yon. Gawa ng nasa harapan niya, di ba? Kaya niya nga nasusundan. Paglingon niya, bumungad sa kanya ang isang nilalang na nagliliwanag.
Wala siyang makita dito. Sobra talagang liwanag. Tapos, masakit sa mata. Halos mapaatras siya. Maya-maya pa, may narinig siyang yung nilalang na nasa harapan niya. Dahang-dahang nawala yung liwanag, tapos mabilis itong tumakbo sa gilid niya. Sinundan niya ng tingin yon. Pagtingin niya kung saan yung tumakbo, nandoon si Tatay Dadoy. Nakatingin sa kanya. Ang sabi pa nito, "Oh, ang aga pa. Saan ka patungo?" Sumagot yung tatay ni Henry ng, sa, sama na lang ako sa iyo, Chongdoy." Sumama siya kay Tatay Dadoy nun. Naglakad sila papunta sa ilog. Nung makarating sila doon, tumalon kaagad si Tatay Dadoy doon sa malalim na parte ng ilog. Hindi siya sumunod, gawa ng madilim eh. Hindi naman niya makikita yung ilalim doon. Iniisip niya kung anong ginagawa ni Tatay Dadoy. Ang tagal kasi niya sa ilalim. Pag-ahon ni Tatay Dadoy, sumenyas ito sa kanya na lumapit siya. Paglapit niya, meron itong ibinato sa kanya na itim na bato tapos makinis. Matapos yun, sumisid ulit siya. Pag-ahon nito, meron na naman siyang bitbit na bato. Pag-abot nun sa kanya, umahon na si Tatay Dadoy. Nagtataka yung tatay ni Henry. Kasi, bato? Para saan? Mukha lang namang ordinaryo yun. Nung naglalakad na sila pauwi, hindi napigilang magtanong ng tatay ni Henry. Ang sabi nito, "Chongdoy, para saan ba tong bato? Bigat eh." Habang nagtataktak ng tenga si Tatay Dadoy, ang sagot nito sa kanya, "Hindi ko din alam, pero may nagturo sa akin na kunin ko yan." Nung makarating sila sa bahay, maniwala kayo o hindi, yung batong mukhang panghilod lang, tapos itim na itim yung kulay, nagmistulang, parang transparent na bato, tapos sobrang kinis. Sobrang dulas nun sa kamay na parang merong langis. Paghawak ni Tatay Dadoy sa bato, ang sabi niya, sobrang init nun. Hanggang sa dinala niya na ito sa kwarto niya, tapos hindi na alam ng tatay ni Henry kung ano ang nangyari. Nung araw na yon, kahit na malapit na yung kapasan ng palay, ang sabi ni Tatay Dadoy, pagtapos ng lahat ng gawaing bukid nila nung araw na yon, pupunta sila ng panabutan. Mag-iiwan na lang siya ng tao para umasikaso sa lupain niya. Babalik din naman kaagad sila. Ang dapat nasasama lang doon, yung tatay ng lola ko. Kaso, makulit itong tatay ni Henry. Gustong sumama. Matibay din kasi ang paniniwala nito sa mga aswang. Kaya ayun, mga bandang 9:00 ng gabi, lumakad sila papuntang panabutan. Hindi pa man din sila nakakalayo sa bukid, samot-saring paramdam na ang nararamdaman nila. Si Tatay Dadoy, tumatawa-tawa pa habang nagkukwento sa kanila. "Animoy, wala itong kinakatakutan. Yung mga paramdam sa kanya, baliwala lang. Sumisigaw-sigaw pa ito ng, 'Sige, lapit, lapit.' Bagong hasa tong punyal ko. Pero walang lumalapit sa kanila. Siguro hindi na nakapagpigil yung makukulit. Kaya hinarangan na sila ng mga kabaong. Tapos sabayan pa yan ng mga malalaking kalabaw na handang-handa silang suwagin.
Pero hindi nila masisindak si Tatay Dadoy. Kwento pa nitong tatay ni Henry. Para lang itong naglalaro habang pinagsisisipa yung mga kabaong. Tapos yung mga kalabaw, binubugaw lang niya. Tapos nananakbo naman ang mga ito. Yun ang unang beses na nakakita ng ganon yung tatay ni Henry. Ang akala niya, puro kwento-kwento lang ang mga yon. Dito sila medyo natagalan. Kasi bukod sa mga yon, may mga nakikisali pang hindi na nakikita ng tatay ni Henry. Tanging si Tatay Dadoy na lang. Nakikita ng tatay ni Henry na parang merong kinakausap si Tatay Dadoy. Pero pumuporma-porma ito na dumidepensa siya. Matapos yan, nakalusot naman sila ng maayos. Ayun na, nakarating na sila ng panabutan. Habang nasa kalagitnaan sila ng diskusyon, mga halos 1 oras din yung kwentuhan nila doon. Biglang lumabas ng kwarto si Mamang. Hingal na hingal ito. Tapos ang unang wika nito sa kanila, "Toy, yung hari nasa labas." Parang binuhusan ng malamig na tubig yung reaksyon ng mukha ni Tatay Dadoy. Alam niya na kung sino yon. Tumayo na si Tatay Dadoy para lumabas. Pero inawat siya ni Mamang. Ang sabi ni Mamang, siya ang lalabas para makipag-usap. Kung sakaling may gawin yun sa kanya, maging alerto siya. Nakita ng lola ko na umiiyak yung nanay niya. Si Tatay Dadoy, tagaktak yung pawis. Gigil na gigil itong nakahawak sa binakuko ng nanay niya at sa daladala niyang punyal. Ang sabi ni Tatay Dadoy, pupwesto siya sa kwarto ni Mamang para tanaw niya yung labas. Mas madali din siyang makakatalon kung sakaling kailanganin ni Mamang ng tulong. Lumabas si Mamang ng bahay. Agad-agad nitong sinarado yung pintuan ng bahay nila. Ang sabi ng lola ko, yun na ang pinakamabahong amoy na naamoy niya buong buhay niya. Kasi pagkalanghap na pagkalanghap pa lang niya, sumuka siya kaagad sa mismong higaan nila. Nung narinig siya ni Tatay Dadoy na sumusuka, lumabas ito sa kwarto ni Mamang tapos merong ipinahid sa ilong niya. Doon ay unti-unti na siyang kumalma. Sa obserbasyon ng lola ko, parang siya lang yung nakakaamoy nung amoy na yon. Kasi walang reaksyon lahat ng tao sa bahay nila eh. O baka kaya lang nilang tiisin yung baho nung amoy. Ang sabi niya sa akin, amoy suka yon. Yung amoy ng sumusuka. Diba, kapag naaamoy natin yan, nahahawa tayo, tapos nasusuka na din tayo. Ganon na ganon yung naramdaman ng lola ko nung mga oras na yon. Mabuti na lang, nandoon si Tatay Dadoy. Agad-agad ding bumalik si Tatay Dadoy sa bintana habang sinisilip-silip si Mamang. Yung tatay ni Henry, walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Pero nung nagtangka siyang sumilip sa bintana kasama ni Tatay Dadoy, hindi niya kinaya yung nakita niya. Pagsilip niya, agad-agad itong tumakbo pabalik sa kinauupuan niya. Tapos nanginginig yung 2 tuhod niya. Ang sabi pa ng lola ko, parang tumatalon-talon yung mga paa niya habang nakaupo siya. Walang humpay yon sa pagtadyak. Tapos nanginginig na din yung buong katawan niya. Labas na naman si Tatay Dadoy ng kwarto. Tapos meron siyang iniihip sa bumbunan nito. Hanggang sa kumalma siya. Tinanong ng tatay ng lola ko
kung bakit. Ano ba yung nakita niya? Hindi ito sumasagot, pero bakas sa mukha nito ang takot. Medyo matagal na si Mamang sa labas. Pero naririnig pa naman nilang nagsasalita ito. Si Tatay Dadoy, kalmado lang na nanonood sa bintana. Pero mahigpit ang hawak nito sa binakuko. Mahahalata mo dito na handang-handa itong tumalon papalabas kapag nagkagipitan na. Mag-iisang oras nang nasa labas si Mamang. Yung nanay niya, nakatulog na sa sobrang pag-iyak. Yung tatay naman niya, nasa likod lang ni Tatay Dadoy. Naiinip na yung lola ko. Gusto na niyang matulog kaso hindi siya makatulog gawa ng nag-aalala siya kay Mamang. Buti pa yung tatay ni Henry, nakatulog na. Nakaupo lang siya sa labas habang tumitingin-tingin kila Tatay Dadoy. Wala na. Hindi na siya nakapagpigil. Doon sa siwang ng pintuan nila, dahan-dahan siyang naglakad para tingnan kung ano bang ginagawa ni Mamang sa labas. Bakit sobrang tagal naman niya? Pagsilip niya, nakita niyang nakatayo si Mamang sa tapat ng isang malaking itim na puno. Tapos nakatingala ito habang nagsasalita siya at sumisenyas-senyas. Ang sabi ng lola ko, yun yung unang beses na may nakita siyang ganong kalaking puno. Nagtataka yung lola ko sa tatay ni Henry. Ano bang nakakatakot dun? Parang nakikipag-usap lang naman si Mamang eh. Pero maya-maya pa, yung akala niyang malaking itim na puno, bigla na lang gumalaw at humarap kay Mamang. Maniwala kayo o hindi, ito pala ay isang malaking ulo ng ahas. Halos manginig ang buong katawan ng lola ko sa nakita niya. Kusa na lang din siyang napaluhod sa lupa nang hindi niya namamalayan. Hindi gumagalaw ang ibang parte ng mukha ng ahas. Tanging yung mismong ulo lang nito at ang mga mata ang gumagalaw sa kanya. Maya-maya pa, tumingin sa kanya yung mata nung higanting ahas. Nakaramdam yung lola ko na parang umaangat dahan-dahan yung bituka niya. Maduduwal na naman siya. Sabayan pa na para siyang unti-unti nang nahihilo. Huling binanggit ng lola ko bago siya mawala ng malay. Mama. Tapos may sumigaw sa labas na, "Yawa! Doy!" Matapos yun, hindi na alam ng lola ko yung mga sumunod na nangyari. Nagising na lang siya. Umaga na. Naririnig niya na naglalaro si Tatay Fernando sa labas. Tapos katabi niya yung tatay niya, tsaka si Tatay Dadoy na natutulog. Bumangon siya. Una niyang ginawa sumilip sa kwarto ni Mamang. Wala ito doon. Pati mga aso ni Mamang wala. Biglang nataranta yung lola ko kasi huling nakita niya, nasa labas si Mamang, kaharap yung malaking ahas. Baka kung ano na ang nangyari sa kanya. Laking ginhawa niya nung nakita niyang si Mamang na nagtatanim sa bakuran nila kasama yung dalawang aso niya. Tumakbo siya kay Mamang tapos niyakap niya ito. Nagulat si Mamang kasi bigla siyang nayakap sa likod eh. Sa gulat ng matanda, namura siya nito tapos pinalo pa siya. Paano ba naman?
Nasubasub siya sa mga tinatanim niya. Hindi nga siya mamamatay sa higanteng ahas. Mamamatay naman siya sa aksidente. Habang pinapalo siya ni Mamang, imbis na maiyak, natatawa-tawa pa yung lola ko. Lumipas ang buong araw na yon na ang saya-saya lang. Kahit nung gabi, sabay-sabay pa silang naghahapunan nun. Tapos, ang saya din ng kwentuhan nila. Habang nag-uusap sila, tinanong ng lola ko yung tatay niya kung anong nangyari sa kanya nung hinimatay siya. Nagsenyas ito sa kanya na mamaya na niya sasabihin pagtapos nilang kumain. Nung tapos na silang kumain, umupo yung tatay ng lola ko sa labas ng bahay nila. Dali-daling tumakbo yung lola ko sa tatay niya at kumandong ito. Kinukulit niya. Ang sabi niya, sabihin na kung ano ba yung nangyari. Ayon dito, nung mga oras na sumigaw si Mamang ng doy, akala ni Tatay Dadoy, sumenyas na si Mamang para lusubin yung haring kausap niya. Hindi pala. Meron palang aswang. Ang palihim na sumasalisi habang nakikipag-usap si Mamang doon sa hari. At nakatuon ang atensyon nitong aswang sa mismong lola ko. Pagtalo ni Tatay Dadoy papunta doon sa hari, itinuro ni Mamang yung lokasyon ng aswang. Nasa ilalim yon ng lupa ng pintuan nila at dahan-dahan nung sinusungkit yung lola ko gamit ang mahahaba nitong kuko. Wala na. Pareho na silang hindi aabot doon. Malayo na din kasi yung natakbo ni Tatay Dadoy. Parang kalahati na lang andun na siya sa hari. Nang biglang umatras pabalik sa ilalim ng lupa yung kuko ng aswang. Tapos kitang-kita nilang mabilis yung nawala. Sinusundan ni Tatay Dadoy kung saan ito pupunta. Hindi lang pala yun isa. Maraming mga marka ang nagpupulasan sa ilalim ng lupa. Hindi alam ni Tatay Dadoy kung sino doon yung hahabulin niya. Hanggang sa nakatakas na lang yun lahat. Mga 3 segundo lang ang lumipas. Nakarinig sila ng malalakas na sigawan. Para bang pinapahirapan itong mga ito. Matapos yan, pumasok na sa loob si Mamang. Napag-usapan nila nung hari ng Markupo na dapat merong maging kapalit yung ibinigay niyang bantay para kay Mamang. Wala namang maibigay si Mamang sa kanya kasi lahat ng natira sa kanya, puro mahal na lang niya sa buhay. Wala na rin siyang mga alagang hayop na pwedeng ialay. Inalok niya ang sarili niya sa Markupo. Pero ayaw siya nitong tanggapin. Isa na lang ang natitirang paraan para pagbigyan siya nito. Dapat mapagbayad yung nilalang na gumawa nun sa kalahi niya. Saktong-sakto namang sumalise yung lahi na yun sa kanila nung gabi. Parang ang nangyari tuloy, hinihiling pa lang nung Markupo yung gusto niyang mangyari, ibinigay na kaagad ng Diyos sa kanya. Para naman, tigilan na niya si Mamang. Yung hari at yung mga kasamahan niya na mismo ang pumatay sa mga ito. Kaya wala nang utang si Mamang sa hari ng mga Markupo. Pero kailangan niyang suportahan yun kapag kailangan nila ang tulong niya. Pagpapakita lang ng utang na loob. Matapos ang maiksi nilang usapan, lumabas ulit si Mamang para pasalamatan naman yung mga kaibigan niya sa paligid na tumulong sa kanilang mag-anak. Wala kasi siyang maaalay sa mga ito eh. Wala na siyang mga alagang hayop na pwedeng ipangsakripisyo. Kaya yung pagpunta na lang niya sa kaharian o lugar ng mga ito ang magsisilbing pasasalamat niya
para sa kanilang lahat. Doon siya mag-aalay ng dasal, mga sayaw na seremonyas, at mag-aasikaso sa mga ito. Nung marinig ng lola ko ang lahat ng kwento ng tatay niya, halos maiyak-iyak siya kasi grabe-grabing sakripisyo na naman ang ginawa ni Mamang para sa pamilya nila. Kinaumagahan, nagpaalam na si Tatay Dadoy na babalik na sila sa bukid Siraway. Matatapos kaagad kasi yung paggapas nila ng palay. Isusunod na nila yung maliit na parte ng lupa niya na mayroong mga pananim na mga kape. Pero kahit maliit na parte lang ito ng lupa ni Tatay Dadoy, hekta-hektarya ang pinag-uusapan natin dito. Kaya aabutin din ng ilang araw bago matapos yun. Ang sabi ni Mamang sa kanila, isama ang lola ko, si Tatay Fernando at si Nining sa kanila. Ang maiiwan lang na kasama ni Mamang sa bahay ay yung nanay ng lola ko. May mga kailangan pa siyang ayusin doon. At makalipas ang 1 linggo, pupunta siya sa likod ng ilog. Meron pa siyang kailangang kausapin at pasalamatan doon. Mawawala din siya ng ilang araw sa bahay nila, kaya walang titingin sa mga bata. Sumang-ayon naman si Tatay Dadoy at naglakad na silang lahat papunta sa bukid Siraway. Habang naglalakad sila papalayo, nakatitig ang lola ko sa nanay niya at kay Mamang. Merong ibinabato-bato si Mamang sa ere. Hindi naman niya alam kung ano yon. Pero ang nasa puso at nasa isip niya, pagbibigay yon proteksyon sa kanila. At nararamdaman ng lola ko na matagal-tagal bago ulit sila magkikita ni Mamang. Okay, napakalupit ng kwento. Super bangis. Grabe. Ang daming nangyari, no? Minsan talaga, mapapaisip ka na lang na paano kung ikaw yung nasa sitwasyon nila. 'Di ba? Ako? Nako, ewan ko. Baka Mamang 1 pa lang patay na ako. Kaya alam nyo, itong lola ko, meron din talaga tong kakaibang tapang eh. Sa dami ba naman nung nakita niya nung bata pa siya. Tsaka hindi lang yan dyan nagtatapos. Maski nung kasama niya yung lolo ko, yung nasa kwento ng imbita ng aswang, grabe din yung experience nila nun. Ang malupit pa, sa Maynila na sila nakatira. Anyway, kita-kits tayo sa Gapasan 5. Wala akong maipapangakong araw kung kailan. Pero magugulat na lang kayo kasi bigla na lang yung susulpot sa YouTube channel ko. At saka nga pala, meron din tayong Kampana 3. Aayusin ko muna yung pareho, tapos botohan tayo kung sino ang gusto nyong una kong ilalapag. Okay? Kita-kits din pala tayo sa live stream ko, baka bukas yon. Gawa ng naka 1,000 subscribers na kaagad si Tito James. Sobrang galing ninyong lahat. Pinahanga niyo ako sa pagpapakita niyo ng suporta sa akin. Bilang ganti, pipilitin kong ma-shoutout kayong lahat at masagot kung ano man yung mga itatanong niyo sa akin. Yun lang. Maraming salamat sa inyo at kita-kita tayo sa susunod na kwento. Salamat.